Ja, en dan mogen we erin. Deze. Oh. Nou, dankjewel hoor. Kijk eens aan. A few moments later. Hello, titas. Welcome na naman po sa panibagong video, no? It's Wednesday and day off ko po. And ngayon papunta ako sa Spar kasi imi-meet ko yung old couple na dati kong nililinisan ba yung bahay nila. Hindi kasi ako nakapag-goodbye ng maayos sa kanila nung nag-stop ako sa kanila nung biglaan akong umuwi sa Pilipinas. Kasi diba namatay si tatay. And then afternoon, naging busy sa work, hindi na ako nakabalik sa kanila. And ngayon lang kami nakapag-appointment ulit. And good news nga pala, may Filipina na po dito sa Skindle na iba. Aside sa akin. Wala akong kilalang Filipina dito. First time na may makikilala akong Filipina. Kung alam niyo po yung kantang Turete. Turete. Ganun. Siya po pala yung kumanta noon, si Miss Acel ng Moonstar. So, imi-meet ko po siya for the first time mamaya after na appointment ko sa old couple. First time. So, medyo nahihiya ako. Kasi kinakanta ko yung kanta niya dati. But yeah, yun yung ating good news. May iba ng Filipina dito sa amin. Samahan niyo po ako sa aking araw. Ayan, naglalakad na po ako ngayon papunta sa bahay ng old couple. May dala akong flower plants. Yun. Ang bilis dito, oh. Dati, ano lang to, dito may playground, tapos may mga sakura trees dyan. Ginawa nila ng mga apartments. Ayan. Ang gusto ko lang talaga sa mga square dito or yung mga tirahan dito, yung ano mismo, yung square mismo, may playground talaga para sa mga bata ba. So kahit nasa loob ka na ng bahay, abutan mo yung anak mo na naglalaro. Ganun din po si Ana. Sobrang tan ko dito sa video. Anyway, puntahan ko na po yung couple. Early ako, 10 minutes early ako. Mabuti na rin yun kay sali tayo ba. Yan, ang cute ng flowers. Guys, I think nakalimutan nung couple yung yung appointment namin, or baka may emergency lang ba kasi wala yung sasakyan nung babae. Tinext ko sila tapos nag-doorbell ako, walang sumagot. Tas coincidentally nakita ko yung anak
ang nanay nung dati kong pinaglinisan din dito sa neighborhood namin. O diba, ang exciting ng araw ko. Ang laki na nung mga bata. Malapit lang po sila sa amin. Nag-vlog ako dati, diba, nung naglinis ako sa kanila. Kasi, alam nyo naman na before ako nag-start na magtrabaho sa company talaga, naglinis muna ako dito sa neighborhood. Hanggang sa nag-4 si Ana. Na nag-aaral na talaga si Ana ba. Ang ganda ng weather today, hindi mainit. Medyo malamig siya pero hindi gaano. Kaya ganito ako. Kasi naglalakad tayo eh. Apple, dito yung... Hi, Thai lady! Oh, diba? Ang exciting talaga. Oh, nakita ko din yung yung Thai friend ko. Na hindi ko na makita-kita. Ayan, oh. Nagbabike siya. Uy, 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 uy. A few moments later. Oy, kawawa naman yung matanda. Nakita daw ni Apple. Yung nakita niya doon sa sentrong pauwi na daw nag-drive pa. Pero late na kasi. Naintindihan naman siguro nila. Kasi dito, pag appointment talaga ba? So anyway, kung makakarating siya, mga 12 to 13 minutes na late siya. Pero kasi ako nakaalis na ba. Yan, nasa sentrum na po tayo. Doon kami magkikita sa paborito naming tambayan ni Ana, doon sa Coffee Mall. Hindi na ako sure na kung makapag-vlog ako kasi nahihiya po ako. Baka mag-insert ako ng picture pag nag-picture kami. One eternity later. Halaga. I don't want to. I'm talking to them. I'm talking to the teachers. Hala, titas. Pasensya na po. Nakalimutan kong mag-vlog. Kanina, after namin nag-meet ni Miss Acel, mag-insert lang po ako ng picture, no? Kasi nahiya po akong mag-video kanina. After that, I caught the bus para makaabot on time sa school ni Ana. But I got there in time din naman, before 2 o'clock. So, at least, okay, naging okay din. Nagmadali ako, pasensya na kay Miss Acel kasi nagmadali ako. We had a good chat and I'm really happy na nakilala ko siya. May iba na ding Filipina dito sa aming town. And pinick up ko po si Ana. And then, ayun, nag-spend time lang po kami dito sa bahay. Tapos, pumunta dito yung old couple na mimit ko sana. Yung babae lang, of course. Nagdala po siya ng flowers. Ayan, super cute yung flowers. Yan. So, ang cute-cute naman. And then, yun, kumain na po kami early ni Ana. And si Mr. mga na dumating, mga 6. Mga past 6 na. Kasi he had to take out or walk Senna, yung aso ng kanyang parents. Wala kasi si Oma at si Opa. Tomorrow, balik trabaho na tayo. And Ana will be picked up by her Oma sa school bukas. And then, I don't know if they're staying in Skandal and wait for us or punta ulit sila doon sa camping. Bukas din, ihatid po ako ng aking biyanang babae sa work na ulit tayo bukas alas 8 yung start ng shift ko. Naligo po kami ni Ana para bukas hindi na ako mag-take ng time na mag-dry ng hair. Mas itutulog ko na lang. Charot. Anyway, si Ana and I already washed up. Press ko and syempre pag nakaligo tayo or naka-wash up, komportable matulog ba. So yun lamang po yung araw ko. And productive naman, happy naman ako. Nakapag-rest din naman ako kahit papano, nakapag-relax. So, balik na naman tayo sa trabaho for 2 days and weekend. So yun. And i-end ko na din po yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa panonood. Kita-kita na naman tayo bukas. Duy, mush babush!